What's up mga dre? Easy and welcome to Easy and Jay's TV. Andito ulit kami sa may Sampabian. Kasama ko ngayon, Team Masiba at Team Rat Rat. So, let's go! Nice Dre! Nice Dre! Nice Dre! Thank you! Yes, what's up? What's up, Bray? Yan, papunta kami sa may Great Wall mga Drek. Umulan pala kagabi kaya asahan natin muddy raid ngayon. So, maya na lang mga Dre. What's up, Dre? What's up? Pagdating namin 12 seconds later. Yan, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, putik na agad. Dito pala kami sa may Marco Trail. Yan, unang ruta mga Dre. So let's go. Marco Trail. Tatalsik ang putik. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh. Slide ako doon mga Dre. Muntik na rin ako Dre. Ang dulas ng trail. Oh no! Yan, heading na sa drop. There go. Sige, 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 Dre. Kasi baka may nakaharang dito eh. Tinan ko na lang. Dito pa rin yung nakaharang. So yan, ang dulas ng trail mga Dre. Oh grabe. Muddy trail ride eh. Nice. So yan, hintayin natin sila dito. Nice. Punta kami sa may Marvin's Trail. Reverse kami doon para makakyat sa taas. So pero may nakaharang. Oh no! Doon na tayo sa gilid, Dre. Oo. Mukhang mag-uuling sila dito mga Dre. Eh dito tayo dadaan para makapunta tayo sa may Marvin's Trail. Oh yeah.
steady. Good morning kuya. May dalan kami lamot. Kaya bro. Yan, packet kami sa may Marvin's Trail mga dre. Punta kami sa may Secret Trail. Grabe putik ng gulong. Nakyat tayo doon mga dre. A few minutes later. Oo nga, kapal na agad ng gulong natin. Sabi fresh pa rin Hangover ride. Hirap nito mamaya pag na-reverse yung secret. Recovery muna. Dito na kami sa may Great Wall mga dre. So yan, wait lang, ayusin ko lang to mga dre. Yan. Bumalik. Berm. Nice dre. Nice Josh. Ay. Ay. Galing ng jump. Ay. Galing ng jump. Nice. お前はもう死んでいる。何？ Nice smooth. A few minutes later. Andito na tayo sa may dirt eh. Andito na tayo sa may Secret Trail mga dre. So yan, diretso na kami doon sa may Flow Trail. Okay, Secret Trail. Let's go. Oh. Wag kang kakanan, Dre. Yes, sir! Okay. Oh no! Magkikidan kami, tay. Sorry, tay. Salamat po, tay. Pasensya na. Magkikidan kami, tatay. So yan, may nakasalubong tayong baka. Baka naman. Salamat po, tay. Sige, sige. Sige tayo, thank you. So, diretso tayo, Secret Trail. Madulas, Dre. Alalay lang.
Ang dulas, hindi ko makapit yung gulong, Dre. Oh no! Let's go, Dre! Boom! Mapuputikan na rin si Stormtrooper, Dre. Nice, Dre. Okay. Muddy ride. Direct. Meanwhile, Tulad ng sabi ko sa inyo kanina, mga Dre, umulan kagabi kaya expected maputik ngayon. wow! A few moments later. Diyan na yung mga kasama natin. Muddy ride. Kapal na putik, mga Dre. Ay! Yan, Team Rat Rat nga pala, taga Dagupan din. Shout out, mga Dre. Shout out po. Team Rat Rat. Yan, bagong tropa. Many minutes later. Yan, balik na kami. I-reverse namin yung secret trail pabalik sa Great Wall. So yan, tulak muna, mga Dre. Maya na lang. Yan, pahinga muna kami dito sa may mangga, mga Dre. Grabe ang kapal ng putik. Ang hirap ahunin, ang hirap itulak. So yun, nasa reverse pa rin kami ng secret trail, mga Dre. Ayan, mahaba din kasi ito eh. Pero dito kami sa may dating daan. Doon kami kasi nag downhill sa kabila. Ito yung original way. Yan, i-reverse namin para mabilis kaming makabalik doon sa Great Wall. Kasi magda-dirty ice cream na kami. Nandito na kami sa may Great Wall, mga Dre. So yan, punta na kami sa may Dirty Ice Cream Trail, tapos pahinga lang saglit.
Welcome sa muddy ride namin mga dre. So papahinga muna kami dito. Check lang natin yung mga bike habang nag-aantay tayo ng ibang kasama. Yan, kayo nang humusga kung sino yung pinakamaputik na bike sa amin. Yan, parating na rin yung mga ibad mga dre. Yan, muddy ride. And the winner is, mukhang ito ang panalo eh. Carl, one. Oh, minto ako. Meanwhile, So yan, diretso na kami ng Dirt Ice Cream 2. Pero si Josh, magbabounce na. Kita-kits na lang sa parking dre. Or diretso ka na bahay. Ha? Diretso ka na sa bahay o hintayin mo kami. Last nyo na ba yan? Oo. O, hintayin ko na Balik kayo. kami ng parking. Oh, papahinga na. Sige, pahinga lang muna kasi hangover ride tas puyat. Nakatatlong litro Sige. ng wine. Magkita na lang. Ingat mga chong. Enjoy. Sige dre. Ingat. So diretso tayo ng Dirt Ice Cream Trail dre. Nice, Dre. Yan, nasa may Dirty Ice Cream na kami mga dre. a few moments later. So yan, nasa Dirty Ice Cream Trail na tayo mga dre. Yan, review lang, stage 1, tapos dito yung stage 2. Diyan tayo titira ngayon. So, Dirty Ice Cream Trail stage 2. Mauna ako kasi halos di pa nila kabisado. Para may sundan sila. Oh, bigla. Bike. Hindi, may mga tinumba. So yan, nakatumba yung mga puno. Oh no! Una ako dre. May harang din doon. Sige nga, tignan na lang natin. Dito. Hintayin muna natin sila lahat dito. Hintayin na, nakakasunod ba? 12 seconds later. Okay, diretso na tayo. Dropping in. Ngayon lang ulit tayo nakadaan dito mga dre. So yan, masukal pa rin dito. Lilinisan natin to. Sir! Yes, sir! Let's go, Dre! Sa may left! So, antay tayo ng konti dito mga dre. Para walang maligaw sa atin. Ito pala yung ginawang drop ng mga tropa natin. So yan, Ralph, nakita na namin yung ginagawa niyong ramp. So silipin ko lang yung mga ginawa ng ramp ng mga
tropa natin. Ito ang taas nito, Dre, oh. Wow! Solid. Mga taga dito, Dre. Oh, mga bata, sila Ralph. Sila Ashley. Yung kasama naming nag-build sa may lupet drop. So yan, oh. May tinatapos din sila dito. So yun, magiging playground natin to, mga Dre. Meanwhile, Yan, akyat tayo dun sa taas, mga Dre. Meron din silang ginagawa dito. Yan, tutulungan natin silang i-develop tong playground na to. Sir! Yes, sir! Akyat kami dun sa taas para tignan natin yung view. Alam ko may mga ginawa na rin silang ramp dito eh. Yan. Ang ganda. Kita mo dito yung seminaryo, mga Dre. So yun, nandun yung mga ramp sa baba. So yan, mukhang may magkakasakit dito. Iti-test ride ni Harbin tong bagong Stormtrooper. Let's go. Baka bukas meron na rin. Test ride. Dropping in. Ganda! Ay, walang nararamdaman, oh. Pa. Sige, iuwi mo na yan, Dre. one eternity later. Yan, tignan natin kung anong review ni Dre. Dre, kamusta yung bike? Maganda, maganda ang play niya, maganda. Okay. Lalagnatin ka na yan, Dre. Pambili. Darating din yan, Dre. Pahinga natin. So yan, diretso na kami. Tuloy na namin ang ating Dirty Ice Cream 2, mga Dre. Let's go. Continue ng Dirty Ice Cream 2. Dito sa may left. Oh, may kawayan na, kawayan. Oh. So yan ang ating Dirty Ice Cream 2, mga Dre. Abangan natin sila dito sa may steep. Let's go, lean back. Yeah, boy! Kumusta ang Dirty Ice Cream 2? The best! Ang ilang sarap. Woo! Kumusta? Okay lang. Woo! Sorry po na late. Nice, Dre. Matagal tayong di nakadaan dito, mga Dre. Kaya medyo madumi yung truck. Daming nakaharang. Lalo na yung mga kawayan. Di bale, linisan natin yan. Sir! Yes, sir! Dito sa tapat. Pabalik na kami, mga Dre. Kasi aalis na rin yung mga kasama namin, mga Team Rat Rat. So balik namin sila dun sa may parking. Tapos tignan natin kung titira pa tayo ng
ibang trail. So maya na lang mga dre. A few moments later. Dre, nice ride, Dre. Dre. Yeah, nice ride, Dre. Thank you. Dre, nice ride. Nice meeting you. Nice ride. Nice ride mga Dre. Next time ulit, next time, ah. Thank you. Meanwhile, Dito na kami sa may parking mga Dre. So, sulit na yung ride namin. Kaya baka hindi na kami titira ng ibang trail sa ibang araw na lang. Kasi alis na rin yung mga team rat-rat. So, let's call it a day. Kaya kung nag-enjoy kayo, please subscribe. Hanggang sa muli!